Yun mga lods, sana tayo. Saan natin mapipisan to. Galing natin ang ano, ang mindset. Ay, Kuya Raymond. Baba naman tayo, dito tayo tataas mga lods. Check yun dito.
like, share, comment. So yun guys, clicks na rin kayo pag nakarating tayo ng 1k subscribers doon. Pag na-monetize tayo, yun, ano na tayo, mamimigay na tayo ng mga cycling jersey na treatment, streetwear. So pag umakyat kayo ng Canon, ito lang yung part na may recover kayo. Medyo slanting lang talaga yung ahon nito, pero nandun mo pa rin. Slanting pa rin. Medyo nasa baba na ata. Pinsan ko, nasa baba na ata mga kap. Ganda lang dito ko. Mga kap, maganda lang.
bike group namin. Yun, chat lang kayo dyan, comment section, o add nyo lang ako sa Facebook. Yun lang guys. So, peace out mga kap. Dito na lang.